Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon ay nandito po tayo sa kusina at meron akong special guest. Yan, si Sis Charm. Siya po ang nakatoka ngayon para sa ating vlog. Ito po ay ang Bibimbap. Korean. Korean dish. Korean dish. Hashtag I love cooking ka and hashtag I love food. Hashtag I love Korean food. Itong vlog na to ay para sa'yo.
smells so good. Umuusok-usok pa. Actually, gusto ko na siyang kainin na siya lang. Bango-bango niya. Nag-ano ako, nagliliampo lang. Lempo? Hindi naman mahirap ito. Ano lutuin? Konting ikot lang. Ikot mo lang siya. Tapos let them sim card.